Amen. And my, we praise the Lord na, na we have good singers in our church. Amen. Uh, uh, it's, it's a gift from God that must be used for God's glory and for God's honor. Amen. At gusto nyo na usually at continually gagamitin kayo, live a clean life for God. Amen. Uh, hindi lang tayo dun sa boses. I really believe on that. It's been my law, my, my policy in my life na lagi kong ini-emphasize, even man sa si salita ng Diyos, pulisya talaga yan. Na alam nyo, if you want really to be used effectively by God, ayusin mo buhay mo. Malinis dapat na buhay na yan. Oo. Wala mang nakakaalam ng buhay mo, pero dapat ikaw mismo, alam mo, dapat malinis ka. Hindi yung pretender ka na ang dumi-dumi ng buhay mo, mayroon kang ginagawang kalukuhan, kasalanan, pagkatapos ay eh, nandyan ka sa harapan. So, wala ka ng konsensya pa ganyan. Amen? Ha? Huh? Now, kung alam mo na you are not worthy to stand in front, don't stand. Amen ba? Mas gusto ko pang hindi magandang boses na tumatayo dyan pero maayos ang buhay kaysa napakaganda ng boses, ay liko naman ang buhay. Hindi ka gagamitin, pero kahit ano pang gagawin mo, kung ang buhay mo hindi malinis sa kanyang harapan. Kaya yun ang una nating patakaran before we will do something, uh, naturally naman yun talaga, na kinakailangan ay malinis ang buhay bago gamitin ni God. Kahit na kayo nga, hindi eh, kayo mag, magagamit ng pinggang marume, pinagkainan ng iba, subukan yung, doon kayo maghain ng pagkain nyo. Hindi nyo gagawin yan eh. No? Baso na ginamit ng iba, hindi mo nilinis. Hindi eh, po ide, Amen? So, ganun din sa Panginoon. Prinsipyo ng Bible yan. At uh, yan ay uh, mahalagang makita natin. If you want your work and, and service be counted, make sure that within your heart and within your mind, ikaw ay nakagawa at malinis ang buhay mo. Hinugasan ka ng Panginoon para effectively the Lord will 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 be, will be working in your life. Okay? Siguro tuloy-tuloy na tayo. Next Sunday si Pastor Arnold ang speaker natin. Amen. Marami-rami yan. Magsusundo ako sa Mabilog eh. Mag Ida drive ko yung van sa Mabilog para ang dalawang tricycle nila at saka yung isang van ay makuha doon tapos dalhin dito. Kakausapin ko tomorrow kasi kasal ni Pastor uh, Juan, uh bukas, Pastor Francis, ay gagawin ko po yon. Kausapin ko siya para papaano ang paraan. Amen? If you're ready now, want you to open your Bible and I will request everybody to stand. Yung mga may mga masinyor at Juan, wag na kayong tumayo. Okay. Uh, dalawang verses lang naman ito. Psalms 150, please. Psalms 50. Thank you sa lahat na nagdala, sa lahat ng mga nag-participate. nag, nag uh, uh, participate. Okay? Okay? At uh, I hope and I pray na tapos nito, we will just enjoy our fellowship together. Okay. Psalms 50, verse 14 and 15. Kung nandyan na. Okay? Follow me as I read these verses. Okay? Sabi dyan, sa verse 14, Offer unto God thanksgiving and pay thy vows unto the Most High and call upon me in the day of trouble and I will deliver thee and thou shalt glorify me. Amang banal na kilang Diyos, the message is plain and clear. But Lord, we need heavenly understanding. We need heavenly wisdom to understand what You mean and what is within these verses. Give us an open mind, an open heart, and let the Holy Spirit be the best teacher in our midst that will make us understand, Lord, gawin mo lang akong boses. Wala ho akong magagawa. Hindi kailangan ang wisdom of men and interpretation of men. Kailangan ng wisdom po ninyo. Kailangan po na tulungan nyo ako. Tulungan niyo ang aking kaisipan, ang, mga, ang aking bibig na ma-utter ang tamang mga salita para po sa ikalalakas, ikatitibay, ikakainspira ng inyong mga anak. Patnubayan nyo kami at i-bless ninyo ang lahat na nandito. We are expecting something, Lord, from thy open hand. And Lord, nawa ang spiritual longing na yan ay mamit sa umagang ito ng banal na espiritu at ng inyong kapangyarihan para po ang inyong kaluwalhatian ang mahihayag. Cover me with your blood, cover, cover me Lord with your hand, and let it be that your name will be magnified and your word will be will accomplish its purpose sa umagang ito. Ito'y aking dalangin in Jesus' name. Amen and Amen. Salamat po kayo makaupuna. I have entitled my message this morning, Our Offering to God, Thanksgiving. Our Offering to God, Thanksgiving. Okay? Now dito sa verses na ating uh, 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 ginamit mga kapatid ko, ay uh, may mahalagang mga prinsip yung dapat makita natin at matutuhan natin. Kaya ang unang-una ay ito. Tanong, are you always thanking God? Are you always thanking God? Are you always thanking God? Sure, or maybe sometimes, but not all the time. Now, if that is the case, then we should offer God a sacrifice of thanksgiving and keep our word to Him as we promise. Tama ba? Amen. If I give you a sacrifice of thanksgiving, ah, uh, then I will not come to your house empty-handed. Hello kung ako, kung tayo mag-offer sa Diyos ng sacrifice of thanksgiving, hindi tayo pupunta sa bahay ng Diyos na kung saan empty-handed tayo. It is not enough to say, Thank you, Lord! Then do nothing about it. Why? Because alam po natin, ah, na ang ating Diyos deserve the best. Our God should be first. And He deserved the best if He is the Lord of our life. Amen ba? Okay? Now, nais kong tingnan natin ito sa ganitong paraan. Una-muna, I want you to see the meaning. Sabi niya, offer. Yun ang unang word eh. Offer unto God. The word offer sa Hebrew means sabat. Ang ibig po sabihin to slaughter an animals. Pag sinabing mag-o-offer, ang ibig sabihin yan, papatay ka ng animals. At ang prinsipyo dyan ay ito, ang tamang offering. Ang tamang offering sa Diyos. It will take a life to do that. Hello? Kaya pag ika'y mag-o-offering na hindi kasama ang buhay mo, that is nothing na klaseng offering. Tama? Okay. To kill, to offer, or to lay it down. Kaya po ganun kahalaga yung salitang offer, offering. Amen? Ang sunod ay thanksgiving. Ang Thanksgiving, ang Hebrew word niya ay toda. An expression of the hand. Adoration. Confession. Sacrifice of praise offering. Yan po ang ibig sabihin ng Thanksgiving. Now, guys, nice kung unang tingnan ninyo, yung salitang Thanksgiving, dalawang salita. Una, thanks. Sunod, giving. Makinig kayo maigi. Pag ikaw ay may thanksgiving, hindi lang dapat salita, kundi dapat may gawa. Hello? Marami sabi, Thank you, Lord. Anong ginawa mo? Ala. Ay, nako. Nag-thank you ka lang sa salita lang yan, pero wala kang ginawa. Kaya po, ang salitang thanksgiving, mayroon ka ng inater, mayroon ka pang inoffer. Maliwanag ba? You get it? Amen. We should understand that principles kapatid. Ang isa po ay ito. Pay. Sabi sa verse number 15, ano sabi niya? O or, or sa sa second phrase ng verse number 14, "Pay and pay thy vows unto the most high." Now, tingnan niyo po Mahalagang thought ito eh, na kinakailangan maintindihan natin na ang ating ginagawa ay hindi ganun na ganun na lang. Hindi po niya sinabi sa iyong Thanksgiving, magpay ka. No. Sa Thanksgiving, mag offer ka. Pero ang pay ay para doon sa bow mo. Pay that which has bowed. Amen? Ano yung salitang pay? Shalom. Nang ibig sabihin, to reciprocate. Gumanti, may paggantihan mo ng maayos o, o ibalik mo. Make amends. Penis or full. Or give again. Kaya dyan, papasok yung verse na sinabi sa, sa, sa Proverbs ba yun? Proverbs or Psalms pa rin, 116 verse number 12. Anong sabi niyan? What shall I render unto the Lord for all His benefits towards me? Anong ibabalik ko yung word na, na render is amen. return back. Bilangin ninyo mula January 1 to, to December 31 kung gaano kabuti, kung ano ang favor, kung anong blessing, kung anong healing, kung anong protection, kung anong preservation ang ginawa ng Diyos sa buhay mo, sa pamilya mo. At ano, magpasalamat ka. Hey! Hello! Amen! Hindi po bra na wala kang gagawin. Hindi po pwedeng sa salita lang. Kailangan may ginawa ka you ought to render back. Pay that which thou hast bound unto the Lord. Now, balikan natin. Balikan po natin, ha? Ah. Ang sabi, offer. Saan gamitin yung pag-o-offer? Sa thanksgiving. Tama. Pag ika'y nagpapasalamat, ala yun. Hoy! Get it? Offer unto God thanksgiving. Pag ika'y nagpapasalamat, you offer. Bakit po? Kaya may thanksgiving because God has already have done something in you. May ginawa na si God sa ating buhay na kung saan dapat tayong mag, ano, magpasalamat. Hindi ka naman kailangan magpasalamat kung wala kang natanggap eh at wala kang pabor na na, na na na, na, receive mula sa Panginoon. Tama hindi? Amen. Hindi ka naman dapat magpasalamat sa tao kung walang pabor, kung walang kung walang uh, uh, tao ito, kagandahan loob na iyong naranasan sa taong 'yan. Sabi ko nga, ang Thanksgiving po may tatlong tunes. Number one, ito. Sa Thanksgiving, may tatlong tunes. Number one is this. Attitude. Attitude. Pag ikaw ay nagpapasalamat, mayroon kang attitude. Pag hindi ka magpasalamat, mayroon kang bad attitude din. Amen? Pangalawang tune sa Thanksgiving ay ito. Gratitude. Another attitude. Hello? May gratitude ka. Mayroon kang tinatawag na, na pagpanaw ng utang na loob. Kaya ka nagpapasalamat. Ano yung una? Pangalawa. Pangatlo, mayroong magnitude. Ano yung magnitude? Anong i-offer mo? Mahalaga ba? May value ba? Hello? O walang kakwenta-kwenta? Mumurahin. Bakit? Kasi hindi mo pinahalagahan yung magnitude, yung value nito. Amen? Amen? Yan ang tatlong tude sa thanksgiving. Bakit nagpapasalamat? Kasi mayroon ka ng tinanggap, mayroon favor na. Hello? Si God sa atin o mga tao na kung saan. Ang ganda ng awitin ng choir eh. Ang tanging awitin ko sa buhay ay ano? Ah, Jesus loves me. Amen? Jesus loves me. Alam ba rin yun pag-ibig ng Diyos? Papasalamatan dapat natin yan. Kasi iyan ay ginawa niya na sa ating lahat. Amen? Amen? Okay. Sunod. Ano sabi niya? Pay! Ha. pay! Pay! Anong ipay ko? Pay thy vows. Ano yung vows? Pangako sa'yo. Pangako. May pangako tayo sa Diyos. Kaya sabi niya, sa pangako mo, hindi yan offer. Hello? Sa pangako, bayaran mo pinangako mo. Hello! We make our commitment at beginning of the year. Na ito ang ating gagawin para sa Panginoon for this whole year para i-bless tayo ni God. Wow! Amen! Pero dapat ang pinangako mo sa Diyos bayaran mo! Hindi mo kakalimutan. Na pag natanggap mo na, anumang bagay, e eh, pambihira. Nung ikay nagkagipit-gipit, nung ikay nagkasakit, sa Lord, talagang maglilingkod na ako sa iyo. Hello? Abay, nung nagkamaling ka, nakalimutan mo, ah, Hindi mo bra. Ang sabi yan, you made a promise, you made, you made a, a commitment, you pay it. Dahil sayo kusa yan. Ginawa mo yan. Tingnan yung sinabi sa Ecclesiastes chapter 5. Tingnan natin, ha? Verse 4. Tingnan nyo, ano sabi? Pagdating sa bow, when thou bowest a bow unto the Lord, unto God, ano sabi niya? Make sure to pay it, defer not to pay it. Why? For he hath no pleasure in fools. Hindi na ang Diyos sa isang taong nangako at may nangako niya sa pero hindi niya tinupad. Kamangmangan yan. Kalukuhan yan na ka sa Diyos. Ang Diyos, perfect pagdating sa so pagsayin ng ako, kanyang tinutupad. Pero ikaw, nangako ka sa Panginoon na kailangan tuparin mo, hindi mo tinupad. Kalukohan yan sa harapan ng Diyos. It's foolishness in the sight of God. Kaya sabi niya, pay! Pagdating sa bow ay ano? Hindi offer. Pay! Which thou hast bow. Tuloy, verse 5. Why? Better it Is it that thou shouldest not bow? Mas mabuti pang hindi ka nang ako. nangako nang ka, hindi mo kinupad. Hello? At ilan? Sunod pa, verse number 6. Sabi niya. Okay, suffer not thy out. Bakit po? Pagkasin ako ka, pagkatapos hindi mo tinupad. Ay, tinali mo ang sarili mo sa kasalanan. Ah. Suffer not thy mouth to cause thy flesh to sin. Neither say thou before the angel that was in an error. Or, Pasinsya ka na, nagkamali lang, Lord. Pasinsya na kayo, mga heavenlies. Pasinsya na kayo, mga anghel. Na, napasubo lang. Ganun ba yun? Oh, wherefore should God be angry at thy voice? and destroy, tanda nyo to, destroy the work of your hand. Pag nangako ka, hindi mo tinapad, hantay-hantayin mo kung lahat ng mga sinasabi mong blessing mula sa Diyos, kung hindi sisiraan ni God yan. Amen ba? Hindi ako ang maniningil. Diyos ang naniningil. Diyos ang maningil sa akin. Diyos ang maningil sa inyo. Bakit? Hindi tayo nangako sa pastor, hindi tayo nangako sa membro, hindi tayo nangako sa simbahan. Nangako tayo sa Diyos. Amen? Kaya sabi niya, ah, uh, God will be angry when you do not pay your vows, when you do not pay your commitment, ah, uh, and He will destroy the works of your hand. Ah, uh, tatandaan yan. Okay? Mayroon pa ba? Verse 7? Ah, uh, For in the multitude of dreams and words, there are also divers vanities, but fear thou God. Now, alam ng Diyos, ayaw ng Diyos na masyado tayong madada. Makinig kayo Pagdating sa pangako ng tao, ito po nilagay ko na sa sarili ko to eh. Na I will not totally believe to the person who promise. Because when a person promise, it, it, it tends to fail. Sino mang tao, pastor man, o merkano man yan, missionary man yan. Kahit na ako, pag ako'y ako, there is all, always tendency that I will fail in my promises. Kaya huwag kayo masyadong maglagay ng 100% Doon sa pangako ng tao, kasi pwedeng hindi po yan matupad. Tao yan eh. Pero sa pangako ng Diyos, biliban mo ng 100% yan, mangyayari yan. It doesn't matter kung gaano katagal. Why? Pambihira si God na ako kay Abraham eh. Magkakaroon ka ng anak. Nagantay ng nagantay si Abraham. Inabot ng siyam-siyam. Bakit nabot ng siyam siyam? 99 years old na. Siyam siyam yun eh. 99, siyam siyam. Ganun pala ang meaning noon. <laughs> Amen? Inabot ng 100 years. Natupad, hindi. Natupad pa rin. Bakit po? Pag ang Diyos na ngako, hindi ako, hindi Pag ang tao, napipail yan. Kaya, Make a reservation. Hindi ka man na hindi naniniwala. Ako laging sinasabi, pag ang tao nangako sa kahit ito itong mga anak ko, daming pangako, mga young people, daming pangako, kung sino-sino, daming pangako, mga member, pangako, alam nyo, lagi ko lang sinasabi, tingnan natin, maniniwala lang ako, totoo ang pangako nyo, pag natupad na. Pero hanggat pa hindi natupad, may question mark lagi. Kung yan ay pangako na lang. At dumaan ang mga panahon, wala pa rin katuparan. Hello! Dreams! Dreams, plans, alam niyo mga, mga kinigimig, pagdating sa dreams ng isang tao, plano ng isang tao, sabi ng isang tao, na ganito ang kanyang hangad sa gawain ng Diyos, hindi ko paniniwalaan niyang hanggat hindi natutupad. Bakit po it tends to fail? Pangako ng tao eh. Salamat of course sa mga anes na talagang tinutupad nila, pangako nila. Marami naman yan eh. Pero you always have reservation dahil pag hindi, makinig kayo maigi, madidishearten kayo. Nangako na ikaw lang. Ikaw lang. At wala nang iba. Hindi lang kayo nagkita ng dalawa, tatlong buwan. May iba na. Ano ba yan? Pangako kasi ng tao. Ang tao nagbabago. Sabi nga nila, at kasabihan ay turo na sa atin na ano? Pag ikaw ay tuwang-tuwa, huwag kang mangako. Pag ikaw ay hirap na hirap, huwag kang mangako. Kailangan, ingatan mo dahil mamaya sa subra lang tuwa, kaya ka nangako. Nang nag na ang katuwaan mo, nawala na pangako. Na iba na. Maraming mga Kristiyano na nangangako nang sila'y wala pang pera na maging matapat sa Panginoon na nagkapera na, wala na. Bakit po? nakaka yan. Hello? Mapipail, ma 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 madidismaya ka, nabubabubuisit ka, maiinis ka. If you expect so much on people, I will always say this, expect so much from God, less to people, and God will fulfill what you expect from Him. He may use other people not those people whom you expect. Amen. Kaya sa Diyos. Sa Diyos pay. People will always tend to fail in their promises. God Never. Sa kanya na lang. Sa kanya na lang tayo tumingin. At hindi ka mabibigo sa Diyos. Hindi kanya bibiguin. This coming night, 2021, we will make a promise again. Hello? We will make a vow again. I hope and I pray na 2020, 2019 natin ginawang vow, hindi ninyo pinail si God. May dalawa pang giving tayo na pinangako natin sa Diyos. Sa hindi niyo i-fail si God dahil nangako kayo sa Kanya, hindi kayo nangako sa akin. I made a promise. Sabi ko nga sa inyo, I made a promise already to the Lord sa 2021. Sa pangako ko sa Kanya, apart from my tithes, apart from my, my, my mission offering, I made already a promise to the Lord na mag-iipon ako mula this January 2020! Actually, itong December eh. Kasi po, lahat ng panangako ko sa Panginoon, 2020, pinumabay niyo na eh. Kaya ngayon, nagpe-prepare na naman. Alam niyo ba kung magkano commitment ko itong taon na ito? I made a promise to the Lord. At sabihin ko ngayon sa inyo, I don't know where to get it. But I want to challenge my faith and I want to challenge my God. Sabi ko sa Panginoon, mag-iipon ako ng 150,000. That is my goal for this year. Para ano? Para sa sarili ko. Hindi. Para sa pangako ko sa Panginoon. Dahil sabi ko, sa, itataas ko yung aking first fruit. Itataas ko ang aking church giving. Ang aking happy birthday church, ang aking happy birthday Jesus. Dati 15-15, ngayon gagawin kong 2020. Tapos na yung 2020. 20,000 para sa Happy Birthday Jesus. 20,000 para sa Happy Birthday Church. At nasa 100,000 sa first fruit giving ko. Di ko alam kung saan kukukunin yan, pero ipag-ipunan ko yan. Bakit po? I want to challenge my God. I want to challenge my faith. At lahat yan hindi para sa akin. Para yan sa gawain ng Diyos. Why? Yun ang nilid sa akin ng Panginoon eh. Hindi ko alam sa inyo, pero I'm praying already at mag-iipon ako, at mag-iipon ako. Bakit ho? Dahil mayaman ako? Hindi. Dahil marami akong pera? Wala. Pero malaki ang puso ko. At malaki ang Diyos ko. At kung yan ang Diyos na pinaglilingkuran natin, hindi tayo manginging hamunin siya. Sinabi niya naman yan eh. Amen? Yun yan eh. So ano ang i-offer mo na thanksgiving sa Panginoon? 27 will offer our thanksgiving to God. When all of the goodness of life is our, in our, in our well-being are done by God, we do not forget God in thanking Him by reciprocating His goodness to us. Nabasa ko na yan ang verse 12, verse 14 and 18. Ano sabi niya? Ano sabi niya? Pansinin niyo, inulit-ulit yan eh. 14. I will pay my vows unto the Lord. Now! Saan? In the presence of His people. Church yan. 18. I will pay my vows unto the Lord. 14 and 18. Pare-pareho lang. Bakit inulit-ulit yan? Kasi pinapapansin ng Panginoon na pagkain ng ako, tuparin mo. Pag ikaw ay nag-promise kay God, pa rin mo, marami dito nag-promise, isuko ang buhay. Marami dito nag-promise nung sila'y bago pa lang na kristyano na sila'y maglingkod ng matapat. Pero nasana ang katapatan ngayon. Nasana! Hindi kaya ang katapatan mong 9, 100% before nung bago ka lang kasi sobrang init mo sa paglilingkod, ngayon ay naging 50% na lang. Hindi kaya 50-50 ka na ngayon or maybe iba ay naging 20% na lang? Why? Kasi masyado kang abala sa mga ginagawa mo sa labas. Aanhin nyo ang lahat ng gagawin nyo sa labas pagkatapos iwanan mo rin pag-rapture. I'm not saying, hindi importante yun. Ang sinasabi ko lang ay ito, importante, mas una dapat si God. Yun naman talagang marapat eh. Kung siya ang Panginoon, dapat siya una. Now, we have understood na may mga, may mga reason, may mga sitwasyon na hindi talaga maiwasan. Pero salamat sa mga membro na kahit hirap man, hindi gumagawa ng dahilan. Sinisikap. Mga kapatid, na kung saan talagang kahit na hirap tuloy ang paglilingkod. Bakit? Kasi, lagi kong sinasabi yan, Katulad yan. Ako, ma maunawaan ako mga pastor, ma maunawaan ako na pastor, sabi, pag may magtig sa pastor, pasensya na po kayo. Hindi ako nakasimba nung Sunday. Kasi ganito, ganito, naunawaan ko. Unahin mo lang yan muna. Di naman permanente yan eh. Sige, go ahead. Because of the work. Sige. Maunawaan natin yan eh. Pero wala kang so much trabaho, ikaw ang busa sa sarili mo. Pagkatapos eh, hindi mo magampanan ang pag, pagsasamba na lang nga. Hello? Amen ba? Hindi ka man required ng trabaho. Pero ang dami mong excuses. Ang iba nga, hindi na nagpapakita eh. Bakit? Kasi baka magpapakita i-rebuke ni pastor. Hindi na ako, ako ganyan. Sana natuto na kayo. Patapang lang si pastor sa pulpito. Iba, kasama niyo ako. Maliban na lang pag nag-open kayo. Pag nag-open kayo, entertain ko kayo. Hindi nyo ako papansinin, okay lang. Hindi naman kayo ang audience ko. Ang audience ko si God eh. But I really believe that you learn to respect the man of God who live a life for your sake and for God's glory sake. Bakit? Gusto, na, gusto ko ito? Hindi ko ka gusto ito eh. Ayaw ko magpastor eh. Bakit? Pinili, gusto ko ba ito? alam niyo mga kapatid, concern lang kasi ako eh. Kung wala akong concern, di na kita sa buhay mo. Bahala ka magwala ka sa mundo. Di naman ako malulugi. Pero kaya may ganitong preaching para mapaalalahanan. May may ganitong preaching para may konsensya ka pa. Baka matablan ka pa. Okay lang yan. Amen? At least may conscience pa. Pero sinasabi ko ito dahil I hate you, no? Hindi. Naunawaan ninyo na ako si Pastor Pag may kasalanan, hindi ko tinutolerate Pero ang pag-ibig ko nandun pa rin Pag may kasalanan, hindi kita sasantuhin Ang mali ay mali Pero ang pag-ibig bilang tatay sa pananampalataya Nandyan pa rin Pag ikay na daw, nandyan pa rin si Pastor pero huwag kang manatili sa kasalanan kasi ibabag sa kita pag ikay namumuhay sa kasalanan, iiwanan kita dyan. Amen ba? Why? Tingnan niyo po ito. Why? Tatlong bagay. Tang sa Thanksgiving, tatlong bagay. Number one, a thankful heart should be practiced. Kaya attitude eh. Amen? A genuine gratitude or forever grateful must be practiced by the believers. Amen? Oh From verses 8 to 13, pag binasa niyo 14 kasi ang binasa natin and 15. Alam ba ninyo na yan sinasabi sa mga verses na yan na God owns it all. Lahat tayo katiwala lang ng Diyos. Amen steward lang tayo at required ng Diyos sa steward na maging, maging faithful God cannot and could not be bribed to manipulate him to work in their favor hindi po pwedeng susuhulan mo ang Diyos hindi po pwede na kaya ko ginagawa ito dahil para ako ay sinusuhulan hindi you need to do that dahil tangpul ka Sa may ari lahat eh sa isang iglap lang pwede mga wala lahat ang pinagkatiwalaan ni God sa atin kaya 'yung sinasabi dyan, Hindi tayo hindi Alam nyo, 'yung pag, pagbinasa mo 'yan diyan, may mga tao diyan minamanipula, mani ano, minamanipula si God. Gusto nilang suhulan ang Panginoon kahit na may kasalanan silang ginagawa. Hindi mo pwedeng suhulan si God. Alam ba bakit? Siyang may-ari ng lahat eh. Amen. Their offering and sacrifices were in in line as prescribed according to the law but they are being offered are being offered with wrong heart and wrong motive. Yan ang problema ng no, mga tao. Mag-offer ka, wrong naman ang motibo mo. Hello? Mali eh. Kaya, hindi lang tama ang amount. Pag sinabing, right motive, tama dapat ang motibo, tama dapat yung amount. At wala pong pagmamanipula. Hindi po pwede sa Diyos yan. Alam mo bakit? Hindi tinitingnan ng Diyos ang, ang offering mo. Ang amount. Alam mo yung tinitingnan ng Diyos? Puso. Puso. Gaano man kaliit ang amount, gaano man kalaki ang amount, titingnan pa rin ni God puso. Amen? Pag mali ang motibo mo, mali ang puso mo, wala kang blessing in return. Pero pag tama ang motibo, tama ang puso, tama ang isip, tandaan niyo po ito. There will be always return in many, many ways. Amen! Kaya una yan, thankful heart number two. Honest heart dapat. Honest ka dapat. Okay. Tanong, are you honest with God? Kung honest ka, then pay your vows. 2 Chronicles 16, verse 7 to 8. Basahin nga natin to. Ang sabi sa verse 7, And at the time Hanani the seer came and asked as uh, uh, a king of Judah, and said unto him, Because thou hast relied upon the king of Assyria and not relied on the Lord thy God, therefore is the host of the king of Assyria, escape out of thine hand. Verse 8. Where, parang hindi yata ito. Oh. Tama mali yata yung verse na yan ah. Ha. Hanggang 9? Tingnan mo nga 9? oh, tama. Timitingin ng Diyos. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show thyself strong in behalf of them whose heart is what? Perfect toward Him. Yan. Herein thou hast done foolishly therefore from henceforth thou shalt have wars. You know, you know? Gusto mo ba maglubuhay? Dapat ang puso natin tama motibo. Tama. Tama ba motibo? Bakit ka pumunta sa simbahan? Pagpunta lang sa simbahan eh, may motibo na yan. Check your motive. Baka kaya ka lang pumunta dito para magpa-display ka. Pakita kang magandang damit. Pakita kang maganda ka mabuti ka. Hindi. Tamang motibo dapat. Puso. Anong tamang puso? Mapagpakumbaba. Pusong malambot. Pusong willing na mag-surrender sa Diyos. Hindi puso na puso-pusuan. Amen? Ha? Huh? The reason for thanksgiving to God is because of the prosperity He has given to us. Deuteronomy 8.10 Ano sabi? When thou hast eaten and art full, then thou shalt bless the Lord thy God for the good land which He gave, He hath given thee. Yun ang reason eh. Kaya ka mag-offer ano? Nang thanksgiving because mabait si God. Mabuti si God. Ang daming favor mo kay God. Amen? Offer the thanksgiving. Amen? Okay? Ano ang mga ginawa ni God? Marami yan. Healing, He provided. Victory, He has given. Unspeakable gifts. Daming gifts ni God. Amen? Ah, dami. Gift of life, gift of favor, ang dami. Favor in the sight of man, favor in the sight of God. Lahat yan. Oo. Oh, kahit na may pandemic, kahit na, ang dami. Alam nyo, isang Isang magandang favor na binigay ni God sa atin. Alam mo kung ano? Walang nagkasakit sa ating COVID dito. Favor na ni God yan. Oo. Oo. Walang namatay na disgrasya sa atin. Hoy! Kahapon, nung hinatid ko, ang mga tabunlupa doon, diyan mismo sa St. John, nagkabanggaan ang motor at saka yung tricycle. Dalawang tao. Tamang tamang pagdaan namin, kabanggaan pa lang pala yun. Wala pang ambulansya. Pagbalik ko, nandoon na. Dinala na. Tapos tinanong ko, ano nangyari po? Dalawa patay. Dalawa patay. Kasalamat kayo, hindi kayo namatay. At na -disgracia. Salamat ako mga kapatid. Sa tra travel namin, within this year, pambihira, muntik-munti ka na. Uri, bakit? Nag-drive kami, nakatulog ka. Ganyan. Ay. Pero grace pa rin ni God. Yung sinabi nga ng kapatid natin, grace pa rin ni God. Di na, naputulan ng buto si Lula. Grace pa rin ni God yan. Blessing pa rin ni God yan. Oo. Oh. Dami. Daming favor si God na kinakailangan nating recognize. Honest heart. Thankful heart. Honest heart. Next. Last. Trusting heart. Bakit trusting heart po? Makinig kayo may Hindi natin alam anong mangyayari 2021. Pero matuto tayo magtiwala sa Diyos para sa kinabukasan. Mamuhay tayo as if this is the last. Pero, let us trust God sa kinabukasan, mga kapatid. Hindi natin alam kung mangyari. Malay nyo, iba sa inyo dito. Ha? Baka ako maya. Ha? 2021, madisgrasya ako. O ano man. Pero I will put my trust in God. Because it is God who works. Eh. It is God who keeps. It is all God. Amen? A trusting heart are not afraid of the future. Hello? Hindi ako natatakot bukas. Bakit po? Nagtitiwala ako sa Diyos eh. Nagtitiwala ako sa Diyos para sa mga anak ko. Kaya I'm not afraid of what will happen to my children. As long as I saw them serving God. Okay na ako. Ang kinatatakot ko, alam mo kung ano? Pag isa sa kanila, hindi na naglilingkod sa Panginoon. E delikado na yan. Baka kukunin na ni Lord ang siya na yan. Amen? Yan o. Verse 7, ano sabi? 73 to 3, verse 3. Okay, ano sabi? Psalm 73 verse 3 at saka 5. Anong sabi doon? Tingnan natin. Okay. For I was envious of the foolish when I saw the prosperity of the wicked. Kuminsan ganyan lagi ang nakikita natin eh. Maraming kristyano dahil sila'y hirap, nagiging, nagiging, -na -nag ah, uh, ah, uh, tagto, na, na, kinainggitan nila yung mga may, yan, hindi naman naglilingko dyan eh. Yan, backslider naman yan. Bakit yan pinagpapala? Hello? Kaya ako hindi ko maintindihan pag ganyan ang mindset eh. So what kung pinagpapala siya? Higit sa pagpapala ko. At least peaceful naman ako. At least may reward pa ako sa langit. Hindi ko pwedeng ipagpalit yan. Yan. Alam ko yan. Walang reward sa langit yan. Alam ko yan. Panlupa lang yan. Amen? So anong sabi diyan? Hindi dapat tayo matrubol. Because of the prosperity of the wicked. Hindi. oh they are not in trouble as other men. Neither are they plagued like other men. Verse number, next verse. Their eyes stand out as with fatness. They have more than heart could wish. Ganyan ang wicked eh. Oh, alam nyo? sabi ng Panginoon sa mga matatapat, Proverbs 3.5, Trust in the Lord ka lang. Trust in the Lord. Hindi sa sarili mo. Lina ang tuday in own understanding. In all thy ways, acknowledge mo lang siya. At sabi niya, didirektahan ka ni Lord. Hindi ka niya pababayaan. Amen? If you are worshiping God where you're wealth, are you doing it thankfully, honestly, and trusting Him to be your strong provider? No, kuminsan, pag marami na, marami na tayong mayroon, mayroon na tayo, kuminsan, eh, yun ang tendency na hindi tayo magtitiwala sa Diyos, magtitiwala na tayo sa yaman natin. Eh. Mahirap. Opo. Amen? Anong gagawin? Kailangan, kailangan sa Diyos lagi, hindi doon sa yaman, hindi doon sa, sa kaluwagan. Nandoon dapat sa Panginoon pagtitiwala. Amen ba? Move. Okay? Tingnan niyo yung verse 15. Maganda. Ano sabi sa verse 15? Basahin ko muna. Then I will close. Ano sabi niya? Verse 15. And call upon me in the day of trouble, and I will deliver thee. Thou shalt glorify me. Tingnan niyo. Tingnan nyo. Una, sa verse 15, sabi niya, call upon me, that is the trust in His person. Magtitiwala ka dapat sa Panginoon. Call upon me, the trust of His person, in the day of trouble, that is the test for His promise. In the day of trouble, I will deliver thee, that is the triumph of His power. And in some of thou shalt be glorified me, that is the tribute of His praise. Ang ganda niyan. Kung maintindihan ng isang mana ng palataya, na kaya pala nandyan yan dahil nais ng Panginoon, magtiwala tayo sa kanyang kakayanan at hindi sa atin. Ah, kaya pala nandyan yan because kinakailangan, subukin natin ang pinangako niya sa atin. Kung totoo, hindi! Subukin natin ang kanyang kapangyarihan. Bakit? Pag nasubukan mo, i-deliver ide kaya ay pabihira. Ang sarap talaga. Amen! Ah, Panalo! Ganansya sa kapangyarihan ng Diyos. And of course, pasalamat ka pag nangyari na. Amen? Now, alam niyo mga kapatid, lagi kong sinasabi ito na kaming mga pastor at bilang pastor at kahit hindi pastor, kami nagtuturo ng prinsipyo. Nagtuturo kami ng prinsipyo pagdating po sa ano? Sa pagbibigay. We always teach by principle. Kung ano ang turo sa Bible ng giving, tinuturo po yan na walang takot at walang uh, tawag nito, not preferring uh, yung tinatawag na favoritism, wala, hindi po tinuturo sa lahat 'yan. Okay? Ah, uh, bakit po we teach giving by principle but not only by principle? We teach giving by example. Ihimplo. Bakit po? Kasi yan po ay marapat na mayroon kang sample na nakikita sa leadership. Hello? Amen? Amen? Kaya nga, ako, nasasabi ko kung anong mga goals ko sa inyo pagdating sa pagbibigay. Bakit po? Para may pattern. Hindi yan para pagmalaki. Opo. And then, we teach giving by penury, ay by poorness. Bakit? Di naman tayo mayaman eh. Actually, eh. kung titingnan niyo yung mga tinatanggap nyo sa level ng ating pamuhay, para tayong mga mahihirap din. Amen? Pero hindi kumo ay nan sa kahirapan tayo, hindi tayo makapagbigay, no? Because the issues of giving is not the issues of your pocket. It is not the issues of the status of the economy of the world. It is always the issues of our heart. Kaya tayo nagbibigay. Amen? At yan po, hindi pwedeng babawian. Alam nyo, like ko siya sabi, the greatest giver in the churches is not wealthy people. Bakit? Basahin nyo nga yung verse. Tingnan nyo, Matthew chapter 12, verse number 40, 41 to 43. Sino yan? Widow. Ano sabi ng Bible diyan? Matthew 12, 41. Matu, ba Teka, mali na naman verse. Mark. Di Matthew. Mark. 41 to 44. Tingnan niyo po. And Jesus sat over against the treasury. And behold. Tandaan niyo po, pag nagbigay kayo, dito, nakatingin si God. Tinitingnan niya. Amen? You know, He beheld. Lahat ng nagbibigay, tinitingnan ni God. Ano sabi niya, maraming pumunta, nagbigay, mayaman. Hello Amen Rich And this rich what? cast in much, ang amount ang laki ng value ng pera Next And the same a certain poor widow and he threw in two mites which make a parting And he called all his disciples and said unto them, Verily I say unto you, The poor widow hath cast more in than all day which cast in into the treasury. Mambihira, sabi ng Panginoon, yung widow na yan, siyang pinakamalaking binigay sa lahat. Why? My reason. The rich cast in their abundance. This widow cast in all that she had, even her living, yun ang kaibahan. It is not in the amount. It is always in the quality. It is not the quantity. Are you with me? Naunawaan nyo ba? Sa totoong giving, ang binabasihan ng Diyos, hindi quantity. It is quality. Ano yung quality? Magkano yung natira? E kung mas marami natira, nagbigay ka lang, exist, tira-tira, sobra-sobra ang binigay mo. Pero siya hindi nagbigay ng sobra-sobra. Yun na yung sa kanya, ibinigay lahat eh. Amen? Yun ang giving. Natama. Kaya tandaan niyo po, principle ng Bible yan, Pagdating sa giving, hindi tinitingnan yung amount. Open times kaya, kaya tayo nahihirapan sa pagbibigay. Lang bakit? Tumitingin lagi tayo sa amount na binibigay na. Hindi ho. Puso mo. Yan ba talagang pinaka best? Ha? Walang pakialam yung amount yan. Malaki man yan sa iyo o kunti man yan sa iyo. Basta pinaka Iyon ba talaga ang udyok ng puso mo? Dahil yun talagang gustong gawin mo sa Panginoon. Pag yan, ayos na yan! Amen? Oh, so, ang pinaka-greatest giver in the Bible, it is not. 2 Corinthians chapter 9, sige, isa pa. O chapter 8, 1 and 2. Philippians, poor churches. Tinanan natin? Super plus. I need to write unto you. Bakit? Huh? Sabi sa to, for I know the forwardness of your mind for which I boast. Hindi, chapter 8, verse 1 and 2 and 3. Ha? Ah, tingnan nyo. Ah, Ina-emphasize ng Panginoon kung gaano ang grasya ha, ah, bestowed upon these churches of Macedonia. Verse 2, how that in a great trial, may trial pa eh, kung nagbigay pa rin. Ha, ah, may affliction yan. Siguro may karamdaman yan, pero bigay pa rin. Siguro may sakit siya, nagbigay pa rin. Amen? At ang sabi diyan, the abundance of their joy, their under deep poverty. Hindi lang sila nasa great affliction, mayroon pang sobrang karukaan. Mayroon bang marukha sobra dito sa atin? Tingnan nyo nga katabi nyo. Di naman eh. Amen? Sa, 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 forma lang natin ito. Hindi ka panipaniwalang marukha tayo. Eh. Sobra tayong karukhaan. Di, di ka panipaniwala. Eh. Amen? Amen? Hindi. Ang karukhaan sa panahon na ito, nasa isip lang. At kuminsan yan ang lumalabas sa bibig. Mayabang ka ba? Mahirap. Mahirap lang kami. Pero pang bihiray, mga gamit mo, iligante. Tigilan mo na ako pagkasabing mahirap lang kami. Amen? You get it? You get it? their status was much deeper, mas grabe kaysa atin. Amen? Iniisip ko nga eh, ano kaya pag every Christian who will say, mahirap lang kami, ay aalisan ng Diyos ka ng bahay at lupa at sasakyan, aalisan ka na Yung, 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 uh, dag dagdag, bawi, dagdag, -dag bawi. <laughs> And ano yung ibig sabihin? Bawat siya, mahirap lang kami, alis, sasakyan. Mahirap lang kami. Alisin bahay. Mahirap lang kami. The... palagay ko, mauubos lahat ng ari-arian natin. Amen. Mahirap lang kami. Alis trabaho. Mahirap lang kami. Legan sakit. Palagay ko, wala na magsasabing mahirap lang kami. Babawi naman, ano? Mayaman na kami. Dagdag. Amen. Ano ba 'yung sinasabi ko, kapatid ko? Ira eh. Alam nyo, we need to see, alam nyo, saturate your mind with the goodness of God. Hindi eh, mo mapipil, mahirap kai, eh. Kaya kang pera, pil ka pa rin mayaman. Lagi kang nakapamulsa. Sabi nga ng presang pastor, lagi kang nakasuspender, mahirap bayan. yan? Sa purma lang, mayaman eh. Purma lang yun. Naunawa niyo ibig sabihin? Kaya mga kapatid, we have a lot to enjoy. Ay, nako. O, oh, ang status nila ganyan. Pero nais kong sabihin sa inyo, the greatest giver in the church is not poor people. Uh, is not rich people. Tandaan nyo ha? The greatest giver in the church are not rich people, but poor people. The greatest giver in the church are not rich or big churches, but poor churches. The greatest giver in the church are not are not people na kung saan you get they get other help to be put in their pocket. Pagkatapos they they claim that that it comes from them at binibigay nila sa iba. Kaya ako po proud ako sa Conception Bible Baptist Church. Bakit ho? Nung tayo naghingi ng tulong sa mga members natin, hindi tayo naghingi ng tulong sa Amerika, hindi tayo naghingi ng tulong sa iba't ibang churches, hindi. Kundi ano, mayroon ba kayo dyan? Ibigay natin. Biro mo, umabot ng ng 40,000. Di si Pastor Ray na mamangha, Pastor, sa'yo mo kinuhang pera? Eh, puso ng mga membro yan eh. Puso namin yan eh. Kanagaganyan eh. Mga membro lahat to. Bakit? Ganon kalaki ang puso namin sa gawain ni God. Wala lang kami so much ganyan. Pero ano pa kaya pag binigyan kami ng more, more, more datong! Hello? Ano pa kaya pag binigyan kami ni God ng more money? More wealth? Ay, pambihira. Hindi man ako mahirap. Ganon ang pagbibigay ko. Subukan ng Panginoon, bigyan ako ng, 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 ng milyon. Kung hindi, milyonis din ang ibibigay ko sa gawain. Bakit po? Because lahat ng investment ko, hindi ko makalimutan sa apong pers. Sabi ko, ma, nagbigay ka na dito ang laki ng iyong commitment. Ganito, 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 ganyan. Tapos magbibigay ka pa ng ganito. Sabi ko sa kanya, nagtitinda ka lang naman ng ice. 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 Ice, baby. Ice. amen? Yun lang naman yun. Bakit ganun? Atin ka pang savings, Ken! Ad alina bali, pastor. Basta yung savings ko, kinban banwa na mo. Ang bihira. Sabi ko, ang bihira ito. Iyan naman ang prinsipyo sa Bible. Eh Sabi ko, ganoon din. Pastor, marami ka bang savings? Wala. Pero magsisavings ako at malaki ang savings ko itong taon. Bakit po? Dahil may goal ako para sa commitment ko sa Panginoon. Hindi kaya dyan ako savings. Kaya ang prayer ko niyan sa savings sa ito. Lord, itong taon na ito, walang magkasakit sa amin para ang savings ko ay hindi matouch. Dahil ang savings ko na yan, ang priority yan, lahat ng commitment ko sa inyo. Walang masisira sa sasakyan. Para ano? para wala akong paggastusan sa sasakyan. Alam ba ninyo na pag ang sasakyan, sabi nga ni Pastor, Pastor, magano? Pambihirap, pinaayos kong lahat ng asa ilalim ng sasakyan ko bago tatravel ilang Ilan ka kasi? Ah, ah, libo. Ay, ganun talaga yan. Pag under chassis pa mo. Oh. Amen? Oh, ano pa? Walang madisgrasya sa amin. Walang baha. Walang mababaha bakit po? Malaki commitment ko eh. Ayaw ko mabawasan. Walang malas. Walang madingge. Gusto na dinggi ngayon, Wari. Right? Kinakailangan pa na mo yan. Kaya ang advice ko sa mga may sakit, magdahong-dahong na kayo mo. Para walang bayad. <laughs> Amen? Ganun lang. Eh, di ba? Yung mga medisina namanya yan, galing naman yan sa mga dahon eh. Okay? So mga kapatid, ganun lang eh. I will call upon Him. Trust in His person. The greatest giver in the church are people. Poor. But, not impulsive in their giving. Are you with me? Ako po ang tao na pagdating sa pagbibigay, hindi po ako impulsive. Nung ibig kong sabihin, Prenaktis ko na sa sarili ko, tinuro ko dito sa simbahan yan. Kung gusto mong mahirap ka pero makabigay ka katulad ng isang mayaman, malaki ang amount. Hindi dapat impulsive na pagbibigay. Alam niyo kung anong klaseng pagbibigay? Pinaghandaan mo ng matagal. At ang Bible, nakasaan na sa Bible word for word, na ang paghahanda ay isang taon. Kaya natin, paghahandaan ko mga kapatid. Sabi ko nga sa inyo eh, after ng, ang gagawa ng commitment natin ay, ay February, ang gagawin ko niyan, lahat po yan, pinapanalangin ko na Bago ako gagawa ng commitment at naghahanda na po ako sa magitan ng pag-iipon. Lagi yan ang mindset ko. Ipon, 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 ipon. Pakunti, kunti, ipon. Bakit? Kasi mas magaan magbigay ng malaki kung matagal mong pinag-ipunan. Pero pag ikay mag-ipon dito, halimbawa, December o August, August, o, oh, pagkatapos mag-ipon ka ng, ng ano bago ugos? July. Kapigat yan. Kung malaki, kung 20,000 commitment mo, sige, saan mo kukunin? Hindi, mahirap eh. Ang gagawin ko, dito pa lang, naghanda ako. Hello? Para pagdating dito, eh, okay na. Oh, December. Huwag kang maghanda ng November. Matagal ko na tinuturo yan eh. Parin na mahirap. Yung iba, usually ginagawa ganito. Bahala na. Sige, turo ng turo sa si Passover ng Pagdating na, ito, magbigayan na tayo. Ano? no, magbigay pala tayo. Tingnan ko kung may pera ako. Sigurado talaga po. Pag ganyan ang prinsipyo mo, wala ka talagang pera. Hello? Wah, hindi ka talaga nag-ipon eh. Kaya you can just give a little. Because you never, never prepare. pero prepared. Pero kung nag prepare ka early, ma-amaze -ma -ma ka paano, napakagaan pero madali. Bakit? Preparation. Amen? Ginawa ko na yan. Katulad yan, kayo magpakasal, maghanda na kayo, kayo mga anak ko. Hindi pa nagnunubya ito. Alam mo bakit? Kasi wala pang inanda. Kasi wala pang inanda. Wala pang bahay, wala pang... Pero pag mayroon na yan, sabi ko kay Solomon, Mon, meron ka bahay. Oh, ka... Paano? Eh, iba naman reason noon. Pag hindi ko kapuso pa, hindi yan. Ang babae para sa akin. Tanda ka na! Pero diba, ay darating yan. Huwag ka lang magmadali. Mag oh, Nung una, bata-bata pa, nagmamadali. Pigil ka lang, pigil. Wag, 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 wag. Oh. Tumanda na. Ah, Ipupush mo na, sige, na! sige, na! sige, na! sige na! ayaw! Bakit? Naintindihan nila ang responsibility kasi. Hindi lang libog ng katawan. Hindi ganon. Bakit po? Pag nagkapamilya ka na, tingnan mo an. Di ka naghanda ng mabuti. Sabi nga eh, ang karir, pinaghahandaan. Karir, no? Ilang taon ang karir? Ha? Ilang taon bago ka magka, maging professional? Pagbobo ka, 7 taon. Pag ka, ilan lang? Ha? Huh? 5 years, tapos na. May trabaho na. Pero minsan, di pa, wala pang trabaho. Amen? ibag e, ka pa. Ah, pambihira. Abuti ka siyam-siyam yan. Amen? Oo, lalong-lalong na ang mga millennials ko yun. Kinakailangan. Ha, kailangan ha, ha. Kinakailangan. Ha, makapal. Hindi makapal ang mukha, makapal ang bulsa. Dapat. Ganun yan eh. Wais na yung mga ngayon eh. Ah, may blue pa ka, may bahay ka, kasi may ganito. Tama? Hindi. Mm, nag amen si Samuel. Siya lang mag-isa nag amen Opo. O. Oh. Yan yan. Pinupost ko na yung mga yan eh. Pag sililiyasan na kayo dito sa bahay nga, para kami nalang Uh, dalawa, tatlong buhangan lang pakainin ko? Pero oh, hindi. Amen? Pero may time yan. Bakit? Na naunawaan nila, you ought to be a responsible person to have a family. Hindi yung sarili lang kate. Para yata pangit yun ah. Erase. Erase. Pasensya na kayo, ha? Pero kung minsan, totoo. lalong lalo na ang exposure sa sa immorality sa Facebook. Terrible talaga. Terrible. Opo. Worse sa mga kabataan natin. Kaya alam nyo, ganun na lang ka-concern si pastor sa inyong spiritual life. Ganun na lang ka-concern. Las 12 na po, tapusin na natin. Baka lalo pang umaba at maninermon pa ako. Amen? Pero sana po, tingnan ninyo, lalo na mga kabataan natin, you were raising the church. Live a life that's pleasing to God. Yun lang request. And see what God will do in your life in the future. Pinakita ko man, pinakita naman namin mga anak namin na ganoon eh. Kaya kahit na malalaki ang anak ko, bantay sarado ako. Dahil mahalaga sa akin ang ministry sa mga anak ko. Tandaan nyo. Hindi po, hindi mahalaga sa akin ang mga anak ko. Mahalaga po sila sa akin lahat. Sabi ko nga sa inyo eh. Noong si Scepter, -si -si nakita namin ang daming, ba daming pa, daming dugo. Sabi nga ni, ni Mrs. Para, para kaya'tang, pa mas mas nervyoso ka pa kaysa akin eh. Hindi ko alam kung, kung ano sinabi ko eh. Hmm? Habang ginaganyan ko si Sefter, ano, ano, anong, ano, tapos tinitingnan ko kung, kung mahininga pa, wala na. oh, nakaganyan, ang tagal mo rin. Pa-explain ninyo si Mrs. Hindi ko alam kung anong tsura ko eh. Pa-concern ako sa mga anak ko eh. I love them so much. Pero I do not tolerate them. Because the ministry is so important. Kaya importanteng maayos sa buhay. Amen? Na kung may nagkaroon man ng mali, hindi ayusin. Ako, ganun lang naman ako eh. At ako naman, ang taong, we always give a chance to those who fall to stand up again. Ganun si pastor. Pero ha, kaya ako masyadong mahigpit at masyadong tumira sa pulpito pa ganyan. Because kayong mga hindi pa nagkaroon at nagkaroon ng lamat sa buhay, wag na. Maiwasan na. Amen ba? Future nyo yan eh. Amen? Tumayo tayong lahat. Will you pay your vows unto the Lord? Will you offer thanksgiving to Him? Mga minamahal, ang Panginoon ay naglaan na at naglagay na ng standard nasa sa atin kung sundin natin. Tandaan niyo po, ang ating Diyos hangad na ang buhay natin mula bata hanggang tumanda na ay buhay na enjoyable. Diyan po ang hangad ni God. Ang buhay nating lahat bata man mag-ika magbibinata, magdadalaga, mag mag, magdadala ka, mag, mag uh, adult ka, magpa family person ka hanggang maging adult ka. Hangad ng Diyos na ang pamilya natin, buhay natin, masaya, maayos. That is the kind of life na kailangan pangarapin nyo. Hindi na, okay po na si pastor, mangangarap para sa inyo. Pero alam nyo po, mas masarap kayo ang mangarap ng ganyang buhay. Karamihan ng pangarap, karir. Kara, karamihan pangarap, material. Ako po hindi. Ako pangarap ko, hindi material o karir ang pangarap ko. Alam mo kung ano? Makapamuhay ako ng maayos sa harapan ni God araw-araw. Yan ang pangarap ko. At pag ganyan ang pangarap ko, ang karir, ang material, darating na lang yan. At hindi po yan ipagkakait ni God. Will you anticipate 2021 to be a blessed day, a blessed year, a blessed time para sa inyo kasi inunan nyo si God. Kasi maayos ang buhay nyo. Sana po. Yan ang pangarapin natin. Papasalamatan lagi si God at ano mang pinangako natin sa Kanya ay ating tuparin. Pay. Tuparin natin. Pangako natin sa Panginoon. Will you come dito sa altar? Kung kayo may kaya nyo pang lumapit sa altar, you come. Sa mga adult, sa mga may sakit, dyan lang kayo sa upuan. If the Lord had spoken to your heart, maliwanag po, offer unto God thanksgiving. Maliwanag po, nakapag-ikay ng ako, you pay your vows unto God. But because that is your promise, you fulfill your vows to God. Maliwanag po, nasabi ng Panginoon, If you receive something from me, if you have experienced my favor, if you have experienced my blessings sa 2020, if you experience my goodness, if you experience my protection, my preservation, sa 2020, you must offer thanksgiving. Kung nangako ka sa 2020, 2019, sa Panginoon, Will you pay your vows sa 2020? Will you not offer any excuses? Lord, pasensya na po kayo, nagka kaya hindi ako napaganda. Lord, kasi ganito, kasi ganyan. Will you offer excuses? Mga kapatid ko, ang ating Panginoon hindi nag-offer nanong excuses. Pwede niya sabihin, ang hirap naman yan. Itutorture ako, ipapako ako sa cross. Ang hirap naman yan. Pero hindi po siya nagkulang eh. Irampanan niya po ang lahat para sa iyo at para sa akin, sa ating kaligtasan. Sana, itong 2021, nakaluhod lagi tayo sa pagharap sa 2021 at sabihin natin, Panginoon, lalo ako pa akong magsusumigi sa paglilingkod sa iyo. Patawad po kung anong mga nagawa kong kasalanan. i ko ho ang mga kakulangan ko. Ayusin ko ho ang buhay ko sa taong ito na darating. Umpisahan ko na ngayon. Heavenly Father, Lord, salamat po sa inyong mga salita. Nawa ito'y naging maliwanag There is something that you have implanted in the heart of each and every one, young people, manuado, na tulungan niyo, Panginoon, na kami ay laging mga taong mapasalamatin at hindi magulang. Tulungan niyo kami na sa aming pag-offer ng aming thanksgiving sa Sunday, we could really say, with joy in our hearts, because of what you have done. And Lord, we'll pay what we made a promise sa inyo sa nakaraan. Pagpalain nyo kami at maluwalhati kayo sa puso na nakita nyo sa aming mga buhay. Ito po'y aking dalangin in Jesus' name. Amen.